Tinetest po talaga natin kung talagang waterproof siya. Saka hindi na po siya makahinga. And guys, 10 minutes na po. Ang init. Sobrang init. So guys, sa test na to, kailangan din ng bandana. Ito pong hard case at cellphone. Ayan po. I-check natin kung waterproof ba siya and shockproof. So, let's start guys. Good luck! So, let's start. Ang una natin gagawin, bubuksan natin to. Good luck na lang sa cellphone to guys. Ang hindi nyo alam, waterproof naman to. Ayan po, tinanggal ko muna yung foam para makita talaga natin kung mababasa siya. Kasi kung may foam, baka masoak lang sa foam. Tapos mamaya i-drop test natin kung shockproof ba. Okay? So, ayan po guys. Ayan po yung cellphone. Ito yung tuyo. Ayan. May nakapasok bang tubig? Wala naman. So, let's see. Ayan. Mamaya na kayo maglaba, ha? Alam ko, nasa self-quarantine tayo ngayon. Community quarantine. So, bago yan guys, papakita ko muna sa inyo ano nakalagay dito sa box. Kung totoo ba. Ayan. Ito po siya. Portable safety case. Ayan, hindi lang po yan pang ano, pang airsoft ko gagamitin. So, pang gadgets po siya. Pwede rin po magamit sa airsoft, which is doon ko siya gagamitin. Ayan, sa camera. Ayan po. So, yan po nakalagay, oh. Yan. Masahin nyo po, ayan, oh. Shockproof daw po. Tapos, ayan. Waterproof. Impact resistance. Insulation resistance. Saan po kaya bibili dito? Para sure natin na hindi masyadong masusunog. Or uminit yung cellphone. So, ibibilit ba natin mamaya sa init? Mga siguro 5 minutes. Tingnan natin kung iinit ba yung cellphone. Okay, guys. So, start muna tayo sa waterproof. Ayan guys, nakikita nyo naman. Binubusa na natin ng tubig. So, ano muna tayo? Ayan, nag-shower siya ngayon. Water resistance lang po yan. Mamaya po, ilulublog po natin siya. Yun po yung makikita natin kung kakayanin niya yung pressure. Waterproof ba po talaga. So, shower-shower muna. Tapos, tingnan natin kung mababasa. Okay? Eh kung dito pa lang, basa na siya sa loob. Eh what more kung ilulublog natin, di ba? So, ayan guys, dito tayo. Test natin. Ayan po, nandyan po yung cellphone sa loob. So, patayin muna natin. Pupunasan muna natin to. Sige, wala nang punas-punas. Check natin kung may nakapasok ba na tubig. Okay? Ooh! Amazing! Ayan po guys. Wala pong nakapasok na tubig. Ayan. So, meron lang po dito sa goma niya. Saan po yung goma? Doon lang po yung tubig. Ayan po mga dots. Mga ka-squad, kuklose natin to. Yan. So, sige, continue natin yung test. So, safe po yung gadgets nyo pag ulan-ulan lang po. Sure po yan. Guys, sinulog-log natin. Siguro mga 1 to 2 minutes. Pwede na siguro yun. Yeah. Sobra ano po. Siguro parang sigado talaga. Okay, tinutulak na. Oh. Guys. Okay, talagang tinetest po talaga natin kung talagang waterproof siya. Baka hindi na po siya makahinga. Ayan. Pahingahin muna natin. Ayan.
So, gagawin na natin yung 1 to 2 minutes. Ayan, nasa 1 minute na siguro tayo. Hi, Mrs. Naglalaba ka po ba? So, okay guys. Check natin kung buhay pa yung cellphone natin. Ayan naman kung waterproof ba po talaga. So, 3, 2, 1. Ayan po. So, bubuksan na po natin. Tanggalin natin sa tubig. Baka po kasi may mapasukan at hindi na po tama yung test natin. Nakikita nyo na po. Matunog pa yung cellphone. So, ito guys. Ayan po. So, i-check po natin. Ako lang, sama muna. Na? Para makita talaga nila. Na... Basa pa yan eh. Tubig babalik ito. Sama din. Kaya nga review, di ba? Guys! Wala! Ito, tuyo! Nakita niya naman. Ayan! Sulit! Sulit na! Naiyak ako. Naiyak ako sa saya. Ngayon naman guys, itetest natin yung drop test naman, di ba? Kasi shockproof siya. So, sana naman wag mabasag yung cellphone ko, di ba? Siyempre, lalagyan natin ng foam. Kasi yun talaga ang dapat eh. Hindi naman pwede walang foam kasi tatapon din yung cellphone sa loob. So, start na natin. So, ayan guys. Magsa-start na po tayo ng drop test po. Lalagay po muna natin yung foam niya. Ayan guys. So, let's see. Actually, ang drop test naman is i-check natin kung may masisira ba sa kanya dito. So, ayan guys. So, i-drop test natin to. 5'5 ako, 5'6. So, taas ng ulo ko. Doon natin ano, yung drop test, okay? So, let's start. Wala naman siyang sira. Bumuka lang. So, close natin ulit. Yan. Kasi inulog ko siya ng paganito. So, next. Test natin ulit. Yan. Okay. Kabila naman. Okay. So, ayan guys. Check natin. Ayan po. Dito po, drop din. Ayan. Po guys, so wala naman siyang bali anything. Ayan, check natin lahat ng sides. Ito, wala naman, hindi naman nabali. Check natin yung cellphone natin kung nasa place pa ba siya. Ayan. Ayan guys, tumalon lang siya konti. Okay naman. Ay, wala naman. Yan. So, pasado guys. Drop test. Okay to. Nice. Mga ka-squad, ngayon naman itetest natin kung gaano kainit yung loob. Maganda daw insulation nito. So, let's see kung iinit ba yung cellphone natin. Yan guys, para mas accurate yung test natin. So, may timer po tayo 10 minutes. So, sa start ko na po siya ngayon. Lalagay ko muna siya dito. Touch lang naman kung gano'n siya kainit. Kasi wala naman akong sensor or anything na kung ano talaga yung temp niya. Kung sobrang init ba siya sa loob or sakto lang. So, at least mayroon tayong idea. Okay? Natin, start na tayo. Ayan. Okay, nag-start na yung time natin, 10 minutes. Close natin. Ngayon guys, direct sunlight talaga to. So, mga stress test yan. Ayan. 10 minutes guys. A little longer than a few minutes later. 10 minutes na po. Ang init.
Ayan, sobrang init. Woo! Pop muna natin yung alarm. Okay. Oh guys, sobrang init. Sobrang init po ng ano ng box. Ayan, dito tayo. Kita. Gets the light. Ayan po. Sobrang init po ng ano ng box natin. Ayan. Ano sa limawakan? Buwan mo, Ivy. Teka. Dito. Buwan mo may init. Ha? Sobrang init. Ito. Bila. Sakto lang. Ito yung binilid natin sa araw. So ngayon, check natin yung cellphone. Lika. Para ano. Check mo nga yung cellphone kung mainit. Hindi. Hindi mainit? Hindi, masyado. So okay lang, pasado. 10 minutes, bilad po sa araw yan. Hindi masyado mainit. Hindi rin siya yung tipong parang nag-charge ka na mainit. Yung sakto lang. So yung ano, dahil po siguro dito, sa phone niya, pero sobrang init po itong plastic sa loob. So maganda po yung ano, ito po yung nag-insulate sa kanya. So importante po 'yan. Ayan guys, akit muna tayo. So init. See you guys, see you later. So mga ka-squad, ito na po tayo. Natapos na po natin yung tatlong test. Number 1, ito po. Kung waterproof ba siya. Number 2, impact resistance ba siya? And number 3, insulation resistance siya. So, tingin nyo ba guys, pumasa? Okay. So, check muna natin. So, sa ano natin, water resistance siya sa waterproof, pasado po siya. Yun po. Siguro mga around 1 to 2 minutes ko siyang binabad. So, hindi ko lang alam kung gaano kalalim siya pwede. So, pero safe po pag nahulog lang yung ano nyo, lumulutang naman siya kasi seal nga po. Tsaka maganda yung ano niya, rubber niya. Ito po, papakita natin. Kaya po sa seal. Buksan po natin. Ayan. Okay, cellphone ko. So, nakikita niyo naman po, meron siyang rubber dito. Rubber lip niya. Ayan. So, yan, ingatan niyo po guys. Pag nakakuha kayo ng ganito, make sure na hindi siya nakalabas. Baka maipit sa dito. So, maano siya. Mapupunit. And number 2, shockproof. Okay. Ang shockproof kasi binis ko lang kung masisira siya or hindi. Ayan, wala naman siyang sira. Ayan, may konting ano lang siya. Kita niyo naman, konting gasgas lang, hindi naman gasgas na. Ayan. Ayan. Nakita niyo naman guys. Oh, yan po yung gasgas niya lang. So dito po. Kita niyo, ayan po, diyan ko po na hinulog yan, pag ganyan. So siguro 3 to 4 times kung hinulog do. Oh, ayan. So pasado po yung drop test ko, shockproof. May impact resistance. Pasado po. Yung loob naman ng servo pasado po. Of course kasi meron tayong foam. Natanggal lang po to kanina kasi hindi ko nasirado ng maayos. Hindi naman na siya natanggal na nabukas lang siya konti. Nabukas siya na nga, nakabukas siya. So, nung sinerado ko, dinrap test ko ulit. Walang problema. Okay? Pagdating naman sa insulation resistance, 10 minutes ko po siyang binabad, direct sunlight, 12 o'clock ng hapon. Sobrang init po sa labas. Sobrang init ito. Sa loob po, mainit din po yung pag ginawakan niyo yung plastic. Ito, plastic niya. Buksan natin. So yung plastic niya sobrang init. Yung foam hindi po mainit. Ito po mainit din pero hindi siya ganung kainit. Ang sobrang init po yung sa labas. As in, sobrang init. Kung sa kotse lang naman po, sa sasakyan, mainit po yung kunwari na bilad niyo sa araw. Siyempre mainit sa loob ng kotse, di ba? Don't think na mainitan din yung loob kasi ito direct sunlight 'to eh. So kumbaga ano talaga. So pasado po siya. Worth the buy, worth sa price niya. Okay po, wala po akong masabi. Sasabihin ko na lang po kung magkano dyan sa description. Tsaka ilalabas ko na lang po sa video niya kung magkano to price na to. And kung saan ko nabili. Okay guys? So,
Yun lang po guys, ibabalik na natin ngayon kung anong lalagay ko dito. Hindi po camera, pero po pang airsoft ko po ito. Yan po. Yan. So, babalik po natin siya dito. Po. So, tines ko naman po siya para sa ano, sa mga gadgets po. Yun naman po ang importante. Kasi pag sa airsoft lang naman po, yan, siguro pag hindi naman kami naglalaro sa ulan, nasa kotse lang naman yung gun case namin or nasa safe area. Pero mas okay na rin po na pasado siya sa tatlong test na yun. Okay guys, so yun na po para sa ano natin. Mga ka-squad, ito po yung product test natin and product review. So guys, don't forget to like, subscribe, and share my channel for more videos like this, more reviews. Sana po suportahan nyo ako. And salamat po. Kita-kits po tayo mga ka-squad.